Oh, akit. Akit sa laruan mo. Akit sa laruan mo. Oh, sa laruan mo, akit ka. Ha? Akit mo yung laruan mo. Yan. Ala. Akit. Yan, akit. Laruan. Yan, yung laruan niya. Yung bunso ko. Laruan ng bunso ko. Nagkaputik-putik na yung paa. Oh, yan na. Oh, galing nga. Papantarin mo? Hindi ako marunong pantarin yan. Oh. Ha? Alin? Hindi na pwede. Dapat sinabi mo kanina, papantarin natin. Oh, hawak-hawak niya yung manibela. Ayan yung bako. Papantarin niya daw. Hirap talaga under yan. Yung paa. Ang putik na ng paa. O, sunod na lang. Papandarin natin pag nandito na yung ano. Tara na, babaan na dyan. Oo. Oo. Ano na? Tingnan natin sa taas. Okay tayo sa taas. O, tara. Oh, nadumihan mo na ako. Nga, tara, tara sa taas. Kasama ko yung bunso ko, akit kami sa taas. Oh, dun. Tapos dun na. Oo. Oh, sige, akit. Mamaya ka na maghugas ha. Isilipin niya daw ang trabaho ng papa niya. Oo, dyan. Mami, tate, abot mo. Oh, sige, hawak ka ha. Hindi daw siya magpapahawak. Oh, baka malaglag ka ha. Sige. Kanan. Kanan. Diretso. Diretso lang. Tapos, diretso pa. Diretso. Kanan. Oh, dito. Very good. Yan oh. Oh, akyat. Okay. Akyat. Oh, di ba? Ganda. Ano, ganda ba? Oh. Ha? Doon, tingnan mo doon, saka ano. Yan, lahat ka dyan. Tingnan mo yung dadaan mo ha. Oo ka lang, oo, basa na yung... Ayan po si engineer. Sinicheck niya yung mga site. Ha? Na? Na? Oh. Mataas tayo. Balik na. Balik na, engineer. Balik na. Kaway, kaway dito.
Tatalong ka dyan? Tatalong ka? Ayan, kataas, tatalong ka? No. Oh, kala ko tatalong ka. Ayan na, diretso na. Doon na, What will do the food? doon na, Huh? doon na. Baba na. Baba na tayo lilinisan. Tara na, wala. May aswang dyan. Dyan. Tara na. Tara na, engineer. Yan. Oh, malaglag ka dyan. Dito na. Hagdanan. Mali dito. Oh. Tara na. Landahan lang.